guys, i-share ko naman ngayon sa inyo is yung pagluluto ng Mongo. Kaya, see you! Ayan, nandito na naman tayo sa kusina kasi magluluto tayo ng Mongo. Tapos na yung Mongo. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. Oh. Ayan. Yan na yung Mongo. Pana natin. Maya-maya, magamit tayo ng mga ingredients. Ayan yung sibuyas, bawang, kamatis, tsaka tokwa. Tokwa. And then, baboy. Tapos, may dahon ng ampalaya. Yung ilalagay mo. Bawang. Maraming bawang pag nilalagay. Pag nagluluto, para kanya maraming bawang. Daming bawang. Tapos, sibuyas. Yan pala yun. Oh my God! Wow! Yan. Sinalang yung Mongo. Ayan yung Mongo kanina. Yung tapos na naluto. Lagyan ng tubig. Tapos, yung ginisa na kamatis, bawang, sibuyas, at saka yung baboy. Nilagay na. Nilagay na yung tokwa na nilagyan ng asin. Pinakpan. Ayan guys, tignan mo, kumukulo na siya, diba? Oh, malapit na siyang kumulo halos lahat. Haluin natin. Tingnan natin. Ayan. Nilagyan ito ng pampalasa. Ayan, kulong-kulo na siya. Tama. Diba? Magaling.
nilagay na yung ampalaya. Yan, luto na yan. Dahil cooking. Wow, ayan na yung Mongo. Kakain na tayo. Ayan. See? Oh, diba? Ang sarap. Ayan mga kachay. Tapos na tayo magluto. Tapos na tayo kumain. Kaya, don't forget to subscribe my channel. Huwag mo kalimutan hit yung notification bell para updated kayo sa mga videos. Like, share, and comment below. Thank you for watching!